Nandito tayo ngayon sa Rizal Park or Luneta. Nandito ngayon sa Rizal Park or Luneta. Doon ang fountain. Nandito naman yung Rizal Monument. Pa-vibes, lalakad tayo. Ikot tayo doon. Papunta tayo sa Chinese Garden. Yan. Nandito ang Rizal Monument. Mamaya pupuntahan natin yan. Ang Rizal Monument. Lalakad tayo mamaya dyan. Lalapit tayo mga ka-vibes. So dito walang tao sa mga tabuhan. Dahil bawal ang tao dito. Kaya kita nyo may mga bakod dito. So bawal pumasok dyan. Nasa gilid lang ang mga tao. Ayan. Patulad din dito sa kabila. Sa mga damuhan, bawal lang. So doon talaga malapit sa fountain ang maraming tao. Yan, papalapit na tayo sa Chinese Garden. Gabi na kasi kaya sarado na. Hindi na tayo pwedeng pumasok sa loob ng Chinese Garden. Siguro babalik na lang tayo pag open para makita natin yung loob ng Chinese Garden sa Luneta or Rizal Park. Ayan, sarado na yung booth. Ayan. Ito ang Chinese Garden sa Rizal Park. Ayan, mga ka-vibes. Ayan, nasa likod ko ang entrance ng Chinese Garden. Ayan, sarado na kaya hindi na tayo makakapasok. Ka-vibes, ito yung palatandaan, the execution place. So, this is where Rizal was executed. So, this execution place, medyo madilim, hindi ko masyadong mabasa. Yung word na the execution place lang ang nababasa ko. Meaning, so dito talaga, binaril si Jose Rizal, ang national hero ng Pilipinas. Lakad na tayo mga ka-vibes, papunta doon sa lugar ang pagpapakabayani ni Dr. Jose Rizal. So, ito yung lugar kung saan binaril ang ating pambansang bayani si Dr. Jose Rizal. Yan, ito yung palatandaan. At meron dito, the martyrdom of Dr. Jose Rizal. So ito yon. Lapit tayo mga ka-vibes. Tignan natin. Yan, tignan natin. Yan, tignan natin. So, dedication or pag-aalay. Ayan, merong sign dito. Ayan. So, this is the execution site. Okay, Rizal's execution site or in Tagalog, pook na pinagbarilan kay Dr. Jose Rizal. So, ito meron tayo ditong mark na palatandaan na dito binaril si Dr. Jose Rizal. Ayan, meron ng harang, hindi tayo pwedeng pumasok dun. Kung nakikita ninyo, ayun ang pagpapakabayani ni Dr. Jose Rizal, sa English, the martyrdom of Dr. Jose Rizal. Ka-vibes, ayan na ang Rizal Monument. Ikot tayo hanggang makapunta tayo sa harap. Ayan, daming mga ilaw dito. Yeah. Ikot tayo para makapunta tayo sa harap ng Rizal Monument. Marami pa rin tao dito. So medyo tahimik dito. Kumpara dun sa malapit sa fountain, sobrang dami ng tao. Ano tayo sa likod na monumento ni Dr. Jose Rizal. Ayan. Tapos nandito tayo sa likod ng monument ni Dr. Jose Rizal. Ikot tayo mamaya para makapunta tayo sa harap. Tara, ikot na tayo.
Ikot tayo mga ka-vibes. Lakad na tayo papunta sa harap ng monument ni Dr. Jose Rizal. Ikot tayo. Lakad pa tayo. Yan, ikot na tayo. Punta sa harap. Vibes, ikot na tayo. Medyo malapit na tayo sa harap. Kita nyo, yung pinakamataas na flag na nasa harap ng monument ni Dr. Jose Rizal. Yun. Yun siya, malapit na tayo. Malapit-lapit na tayo mga ka-vibes. Konting ikot na lang. Halos nabito na tayo sa harap ng monument ni Dr. Jose Rizal. Malapit na tayo sa Rizal Monument. Tandaan dito, yan, Jose Rizal National Monument. Ayan, dito yan sa harap ng monumento ni Dr. Jose Rizal. Kapit tayo. Ayan na siya, mga ka-vibes. Nandito na tayo sa harap, so may space pa rin, hindi na basta makalapit. Ayan. Nandito na tayo sa Rizal Monument. Sa likod ko ang Rizal Monument. Sa likod natin ang Rizal Monument, mga ka-vibes. Ayan. Marami nagpapapicture dito sa harap. Ayan, buong pamilya, oh, kita nyo, ang saya nila. Buong pamilya sila mga ka-vibes, oh, ang saya nila. Nandito sila sa Luneta Park, nagpapapicture. Ayan. Oh, baka pwede natin silang interviewin. Meron tayong marker dito. Ang pambansang bantayog ni Jose Rizal, 1913. Ayan, makikita ninyo. Ayan. Ang mark. Ayan, nandito. Ayan, mga ka-vibes. Ikot pa tayo. Nandito pa rin tayo sa Rizal Monument. Iikot tayo doon sa kabila. Walang daanan dito. Medyo malayo para lang makatawid doon sa kabila. Mga ka-vibes, pauwi na tayo. Lalakad lang tayo muna. Ayan. Hanggang sa muli, Rizal Park. Lakad lang. Pauwi na. Pauwi na tayo. Jogging na. Ayan, lalapit tayo dito sa mark. Anong nakasulat dito? On this spot, on February 17, 1872, Fathers Jose Burgos Mariano Gomez and Jacinto Zamora were executed by strangulation for all alleged complicity with the military uprising in Cavite. So dito rin pala sila pinatay. So ayan mga ka-vibes, andito tayo, Rizal Park Open Air Auditorium. So dito ginagawa ang mga shows sa Rizal Park. Ayan. Ayan, marami pa ding tao. Anong oras na? Marami pa ding tao dito sa Rizal Park. Mga ka-vibes, may Japanese garden din pala dito, oh. Oh, Japanese garden. Ayan. Oh, Japanese garden. So, ayan mga ka-vibes. Sarado, hindi tayo makapasok. Gabi na kasi. So, ito ang entrance ng Japanese garden. Ayan mga ka-vibes. Vibes. Ayan, nakasyal na natin ang Luneta. Medyo pauwi na tayo. Medyo nagugutom na tayo. Ayan. Ikot lang. Pasyal-pasyal lang muna tayo dito. Relax-relax sa Rizal Park. Salamat sa pagsama sa akin mga kabay. Sa muli!